channel. This is Mama Bear. Para sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please click on the subscribe button, hit like, and click the notification bell to keep you updated sa mga bago po naming video. So ngayon po, si Mama Bear ay solo muna. Wala muna mga baby bears. So ngayon po kasi is November 16. Alam naman natin na last time nagkaroon ng biggest sale sa Lazada and that's 11/11. So meron din naman ang Shopee, kaya lang dahil hindi ko na-install ang Shopee sa aking cellphone at Lazada lang ang naka-install sa akin, so dun ako naging marupok nung 11/11. So marupok tayo, nakapag-add to cart at nakapag-buy now tayo dahil free ang shipping nila at talaga namang may mga discounts po sila. So, alam nyo ba kung anong in-order ni Mama Bear? Taran! So, eto na, dumating na ang order natin. Tara, silipin po natin kung anong naman ito. Excited na ba kayo makita kung anong in-order ni Mama Bear? Tara! So, microphone. So, check natin kung ano yung nandito. Tama ba yung color niya na orange? Kasi ang in-order ko naman, ang nilagay ko sa cart ay black. Pero ang nasa cover niya dito is orange. Titignan natin. Kasi diba minsan may mga comments doon na ay mali yung binigay nila. So, yun minsan yung nakaka-alarma. Kaya yung iba, ayaw talaga nila ng mga online transactions and online shopping. So, check natin ang loob. Let's unbox this. Ayan! Wow! So, tama nga yung color. Base nga sa preferred ko na nag-add to cart ako, color black. So, correct. Color black naman siya. So, pastime ko kasi talaga yung pagkanta. It's my way of distressing and talagang naaliw lang ako minsan, nawawala yung pagod ko, nawawala minsan yung ings ko kapag kumakanta ako. I sing my heart out at maganda sa pakiramdam. So, ewan ko lang kung dito sa bagong partner ko ay mas gaganahin pa tayong kumanta. So, kailangan i-check daw po natin. So, bago natin i-check, ang brand niya is Stylex. And then, it's a wireless microphone, Wi-Fi speaker. Okay. So, check daw. Dapat kasi tingnan natin yung physical aspect niya dahil yung iba nakita ko sa comment para pag dumadating medyo mayupe, ganon. So, ito naman, okay naman yung kanyang physical aspect, no? Walang gas-gas. Yan, very nice. Thank you so much, Lazada. Excited na ba kayong i-try natin? Alright! Hello! So, it's time for testing. Pero bago ang testing natin, I read the manual. So, yan. So, lahat ng mga instructions sinabi sa manual. And dito sa box niya nga pala, nakalagay naman dito. There's an illustration ng lahat ng mga parts ng microphone na to. Wow! Amazing, diba? So, let's turn on. Ayan, na-turn on na pala ang ating microphone. Kailangan i-long press siya, no, pagka nag-turn on. And then, meron dyang volume, okay? And then, meron dyang record. Wow! May scan. Meron din dyang previews and next button. So, pwede siya pang selfie. So, meaning, if you connect it via Bluetooth with other device like your phone, pwede kayo makapag-take ng selfie habang kumakanta. Hello, mic test! Wow, bongga! Thank you so much, Lazada 11/11. For me, bet na bet ko na to, no? So, okay na okay sa akin. Worth it for 295 pesos. Worth it na for me yung ganitong microphone. Kasi, mahirap din naman bumili na nung mga microphone na may cord, diba? So, ang hassle niyang gamitin, eto,
talagang ipa-power on mo lang, okay na. And meron siya ditong mixer button. Yan. Hello. O, diba? Lakas maka-video kay Ampe. Yan. May mga pa-echo pa siya. So, yan. We can sing songs. We can use this for FM radio, selfie. We can connect it using our USB device, TF card, and we can also record songs. Diba? Amazing! So, for me, hindi ako nalugi. Thank you so much sa Lazada 1111 at na-avail ko itong microphone na to. I cannot help but sing my heart out using this microphone. Mukhang mas ma-addict ako sa pagkanta. Kala mo professional singer, no? Anyway, singing is a good pastime kasi nakakatulong siya talaga para ma-distress tayo and to relax, to unwind, to reboot, and to recharge. Kaya naman ang promise ko in our next vlog, kasama ko na sila Bubu Bear and maybe baka naman kasama si Papa Bear at tayo ay mag-video, okay? Yay! Thank you so much for tuning in. Thank you for watching this video. Sana na-encourage kayo. Wow, may encouragement. Hindi, sana natuwa kayo, ano, na kasi 'di ba ang hirap ngayon talaga mag-online shopping. Hindi mo alam kung sino yung mga legit na supplier. So ito dumating siya right on time dun sa as per scheduled ng supplier and dumating siya in good quality. Kaya for me, very good sa akin si Lazada 1111 at very good sa akin si seller. Thank you so much. I'm gonna purchase another pero hindi microphones. Pero maghahanap din tayo ulit ng legit kapag nag 12-12 naman. marupok si Mama Bear. Anyway, not every day naman, no? So, masumpungan lang naman yan. Pag sale, talagang medyo nagiging marupok tayo. And wala naman talaga akong microphone, diba? Headset lang ang ginagamit ko. Kaya for me, it's worth it. Tamang-tamang may microphone na tayo. Soon, condenser mic naman. Sana. So, thanks for watching. Please click subscribe, hit like, and click the notification bell. Bye-bye!